is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Yo, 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 yo. Oh no! Suka dugo ka agad. Ganon na ganon ang nangyayari pag pinipilit mo. Baka sumuka ka ng dugo. Maayong hapon! Metro and Mega Manila. Ang oras natin, we got 32 minutes after 5 o'clock in the afternoon. How are you doing? Kamusta ang araw mo, boards? Medyo mabigat ba? Don't worry. Sagot na namin yan. Sagot na ng programang EDSA. Alam niyo naman, pagpatak ng alas 5. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Basic na basic, makakasama nyo na po ang pang-alis ng pagod, panghagod ng pagod. Walang iba kundi ang programang EDSA na pinangungunahan po yan ng napakatalino sa lahat. Hindi na tender pero Jose pa rin kag nag-aarago ba? At siyempre mga kabisyo, kasama din po the prodigy of Danghenyo, yours truly, Diego Bandido! Pag may buhok, kailangan pa bang i-memorize yan? Dapat mo maintindihan, Herap. Impostor yan! Siyempre mga kabisyo, hindi naman po makukumpleto ang programang EDSA pag wala ang napaka-cute at napakakulit na si... Uncle Diego Bandido. Babatiin ko lang po ang mga uncle na mga nagdadrive ngayon. Paalala, uncle, dapat yung mata mo sa kalsada, hindi dun sa pasahero mo na yung kursunada. Hoy! Duday, marunong ka na. Pero in fairness, Duday, nagra-rhyme yung sinasabi mo, ha. Dapat ang mata sa karsada, hindi sa iyong kursunada. Aba! Umuhusay ka na, Duday, Nagmana ka sa akin, Aray! Bakit ang? Ay, peste ka. Apo ko yan, tapos sa'yo magmana? Ninyo, hindi naman talaga ako magmamana kay Uncle Diego kasi may buhok ako. Maluoy ka. Ay, mga kabisyo, samahan niyo po kami, 4 na oras po ating babaybayin sa programang EDSA, kaya huwag kayong mag-alala. Dami po natin mga bagay-bagay na pag-uusapan. Marami po tayo mga bagay na lologican. Para nang sa gayon, hindi lang po basta dito humalakak tayo sa programang ito. Ito po yung programa sa radyo na hindi lang basta tatawa, hindi lang basta magkukulitan tayo, but we will learn a lot of things. A lot of things, mga kabisyo. As in, sandamakmak! Oy, mag-shoutout muna pala tayo mga nakatutok sa atin. Maraming salamat. Yung mga taga Car Club Garage dyan sa may Masaito, Bacoor, Molino. Ayan, maraming salamat. Salamat po kila Sir Chris and Ma'am Melay Henson. Mabuhay po kayong lahat. Maraming salamat sa pagtutok. At syempre, yung mga nakatutok din po sa atin dyan po sa may Quezon City, bandang Payatas. Maraming salamat po sa inyong walang humpay at walang sawang pagsuporta. Okay, maraming salamat. At syempre, shout out din sa lahat ng mga Grab drivers natin!
Alam nyo, pagsampa nyo sa mga Grab, basic yan. Naka 90.7 Love Radio kaagad. Mga sir! Salamat! Maraming salamat. At bit-bit nyo ang Love Radio. Saan man kayo mapadpad. Grab on! 36 after 5 o'clock. Let's continue. Soar high! Here's a song from King Cobra with Iron Eagle. Dito po sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!